Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Anthony mula sa New Zealand. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Anthony. Ilang taon ko ring hindi narinig ang dramang ito simula noong nagpasya kaming mag-migrate sa New Zealand. Noong nasa Pilipinas pa ako, isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Mama ang mahilig makinig ng drama sa radyo tuwing naglilinis ng bahay namin sa Pilipinas, kaya alam ko ang dramang ito. Imagine ate, habang siya ay naglilinis, bit-bit niya ang maliit niyang transistor radio at nakikinig siya ng drama. At ang dramang ito ang isa sa mga paborito niya. By the way ate, ang aking asawa ang nakatuklas ng inyong YouTube channel habang nandito kami sa New Zealand. Nag-iisang anak ako at maagang naulila sa ama. Problema ako noon ni Mama dahil matigas ang ulo ko noong bata pa ako. Di ako sigurado kung babagay ang kwento ko sa programa ninyo, pero natitiyak kong maraming mapupulot na aral ang inyong mga tagapakinig. Hindi ka na ba talaga magbabago, Anthony? Lagi mo na lang akong binibigyan ng sakit ng ulo. Bakit kasi laging ako ang nakikita mo, Mama? Huwag mo na lang kasi akong pansinin. Ibig mong sabihin,
pababayaan ko na lang ang mga kalokohang ginagawa mo. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo, Mama? Wala naman akong ginagawang masama. Huwag ka nang magkaila, iho. Alam kong ikaw ang dahilan kung bakit umalis ang isa nating katulong. Bakit mo ako sinisisi, Mama? Choice niya yon. Siya ang umalis at wala akong kinalaman doon. Hindi basta-basta aalis yung isang yon ng walang mabigat na dahilan. Kaya kahit hindi mo sabihin, alam ko may ginawa ka, Anthony. Ay, nako. Alam mo, Ma, isipin mo na ang gusto mong isipin. Basta ako, wala akong ginawang masama sa kanya. Tapos ang usapan. Ma, lalabas ako. Makikita kami ng mga kaibigan ko. Nayan ka na naman, Anthony. Mamaya, kung ano na naman ang mabalitaan kong ginawa mo. Ma, ano ka ba naman? Bakit kasi nagpapaniwala ka sa mga naririnig mo? Bakit? Hindi ba totoo ang mga sinasabi at binabalita nila sa akin? Mama. Lahat ng naiparating sa akin, totoo, di ba? Bakit ba laging ako na lang ang umaayos sa mga gusot mo? Matanda na ako, Anthony. Hindi na ako laging malakas. Paano ka na lang kung wala na ako? Mama. Dapat ayusin mo na ang buhay mo, anak. 23 taong gulang ka na. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon at gumawa ng mga bagay na magpapaunlad sa buhay mo. Ang yaman na iniwan sa atin ng iyong ama. Kung hindi mo ito mapangangalagaan, ikaw rin ang maghihirap sa huli. Ano na naman kalokohan ang ginawa mo, Anthony? Ha? Anong kalokohan ang sinasabi niyo, Uncle? Kabisado kita, Anthony. Tuwing may ginawa kang kalokohan, dito ka nagtatago. Huwag kayong mag-alala, Uncle. Mali ang hinala niyo. Wala akong ginagawang masama. Eh bakit andito ka? Gusto ko lang magpahinga, Uncle. Masama ba? Ang luwang ng bahay niyo. Bakit dito ka pa magpapahinga? Uncle, gusto kong magpahinga ang tenga ko. Lagi na lang akong sinisermonan ni Mama. Hindi ka niya sesermonan kung tama ang ginagawa mo, Anthony. Kaya ka pinapayuhan ng magulang mo ay para rin sa sarili mong kapakanan. Magtrabaho. Lynn, alalahanin mo. Ikaw ano ang yan? girlfriend ko. Sino ang nakikinig ng drama sa radyo? Ayokong makipagtalo sa'yo dyan. Bakit ang lakas? Ha? Nakising tuloy ako. Kung makapagsalita ka naman Natutulog kasi. pa ang tao eh. Si Inay. Kaya nga ako pumunta dito dahil ayokong masermonan. Ano ba naman yan? Hindi nang gagawin Gusto mo. ko pang magpahinga. Sinasabi ko nga ang totoo. Nakakapwisit kung sino man yan. Dapat lang na magtrabaho ka. Ngayon lang may nakikinig ng drama dito sa bahay. Wow, grabe. Imposible namang si Mama. Sinabi mo ah. Teka nga. Kumanda sa akin kung sino man ang nakikinig ng napakalakas na radyo na yan. Tahan. Sisirain ko ang radyo niya sa harap niya. Kakakasalan.
Iyon ang unang beses na nakarinig ako ng drama sa radyo, Ate Emmy. At nagalit ako dahil puyat akong galing sa mga kaibigan ko. Paglabas ko ng kwarto, hindi ko nagawa ang balak kong sirain ang radyo dahil maging ang mama ko nakikinig din nito. May bago pala kaming katulong at ang pakikinig ng drama ang kanyang libangan habang nagtatrabaho sa loob ng bahay. Hindi ko gusto ang pagtingin-tingin mo kay Lisel, Anthony. Kung ano man ang binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Ako mismo ang magpapakulong sa'yo. Ha? Ano bang sinasabi mo, Mama? Hindi ka na makapagsisinungaling sa akin, Anthony. Kilala kita. Lahat ng katulong na umalis, ikaw ang dahilan. Mama, wala akong masamang ginagawa sa kanila. Hindi ko kasalanan kung umalis sila. Huwag mo na akong lokohin. Alam kong ikaw ang dahilan kung bakit sila umalis. Anong nilolokong sinasabi mo, Mama? Nako, Anthony, alam kong nakipagrelasyon ka sa kanila. Ang dami mong pangako, pero wala kang tinupad. Ha? Oh, bakit hindi ka makapagsalita? Kaya huwag mo na akong lokohin, Anthony. Ang sabi ko nga, huwag mong subukan si Lisel. Hindi ko sana kukunin na kasambahay si Lisel dahil alam ko ang kalokohang pwede mong gawin. Pero nagmakaawa siya na magkaroon ng trabaho para sa kanyang pamilya. Alam mo, natatawa ko sa'yo. Ha? Senyorito? Bakit pa gustong-gusto mong nakikinig ng drama sa radyo? Nalilibang kasi ako, senyorito. Nagpapalipas oras habang naglilinis. At isa pa, marami akong natututunan sa mga pinakikinggan kong drama. Kaya naman pala. Alam mo, hindi mo bagay ang nakikinig ng drama. Kasi ang nakikinig lang niyan, yung mga matatanda. Yung may mga edad ng ibig kong sabihin. Ha? Nakakahiya sa kaibigan. Oh, bakit pinatay mo ang transistor mo? Alam ko naman kasing hindi nyo ito gusto, kaya pinatay ko na lang. Huwag kayong mag-alala. Ako na lang ang makikinig mag-isa. Sige, senyorito. Iwan ko na kayo dito. Oh, ang ganda ni Lisel. Kakaiba ang ganda niya. Malayo sa mga naging kasambahay namin noon. Naiiba talaga. Lisel, mas maganda siguro kung umuwi ka na lang tuwing hapon. Ibahin na natin ang pinag-usapan natin noon na every week ka lang uuwi. Ha? Ma'am? May nagawa po ba akong hindi nyo nagustuhan? Kaya biglang nagbago ang isip nyo? Ayaw nyo po ba sa trabaho ko? Pagbubutihin ko na lang po kung yun ang gusto nyo, ma'am. Hindi sa ganyan. Yun nga lang at... baka hindi po nyo nagustuhan ang pakikinig ko ng drama sa radyo? Hindi, Lisel. Sa totoo lang, gusto ko rin ang dramang pinapakinggan mo. Kaya nakikinig din ako habang nagtatrabaho ka. Pero... Ma'am, parang awan nyo na po. Mahihirapan ako kung uuwi ako tuwing hapon.
Pandagdag ko na lang po sana sa ipon ko yung gagastusin ko pa uwi. Aayusin ko na lang po ang bodega nyo. Doon na lang po ako. Hindi. Lalo akong hindi papayag na sa bodega ka titira. Delikado doon. Sige. Hindi na natin babaguhin yung usapan natin na uuwi ka linggo-linggo. Pero mag-iingat ka lagi. Lalo na kapag wala ako dito sa bahay. Ha? Tandaan mo ang sinabi ko, Lisel. Ang alam niyo siguro, Mama, hindi ko narinig ang sinabi niyo kay Lisel. Ha? Anong palagay niyo sa akin? Kriminal? Gagawan ko ng masama si Lisel? Bakit? Hindi ba ganyan ang nangyari sa mga una nating mga naging katulong? Ha? Akala mo siguro maitatago mo sa akin ang mga ginawa mo. May mga nagsabi sa akin na umalis sila dahil sa'yo. Pinaibig mo sila. Pero nung nagsawa ka na, hindi mo na sila binibigyan ng pansin. Mama. Tingnan mo. Nagulat ka kasi tama ako. Anthony, hindi mo dapat pinaglalaruan ng mga babae. Hindi tama yan, anak. Kaya ako pinagsabihan si Lisel. Baka isa siya sa mga maging biktima mo. Ang sinabi ni Mama. Halos lahat ng mga naging kasambahay namin ay nakarelasyon ko. Kung hindi ko makuha sa santong dasalan, kinukuha ko sa pamamagitan ng pera. At pag nakuha ko na sila, wala na silang silbi sa akin. Ewan ko kung bakit masaya ako pag may napapaibig at naloloko akong anak ni Eva. Alam ko namang hindi maganda ang gawain kong ito, pero hindi ko mapigilan ang aking sarili. Alam mo, Lisel, maganda ka. Senyorito? At gusto kita. Senyorito, bakit mo ako hinahawakan sa magkabilang balikat? Anong gagawin mo sa akin? Relax ka lang. Bastos! Lisel! Bastos ka! Bumalik ka dito! Lisel! Walang iyang babae yan. Siya pa lang ang nakasampal sa akin. Palaban pala ang walang hiya. Anong ginawa mo, Anthony? Umamin ka sa akin. Anong ginawa ang sinasabi mo, Mama? Huwag ka nang magkaila. Biglang umalis si Lisel at hindi na nagpaalam sa akin. Mama? Ginawa mo ba ulit ang ayaw ko, Anthony? Kahit hindi ka umamin, alam ko ang ginawa mo. Ilang beses na kitang pinagsabihan pero hindi ka nakinig. Pero ngayon, kung idedemanda ka ni Lisel sa ginawa mo sa kanya, bahala ka sa buhay mo.
Anong pangalan mo? Anthony po. Ang sabi mo, kaibigan mo si Lisel. Opo, kaibigan ko si Lisel. Gusto ko sana siyang makausap. Hintayin mo na lang ang pagdating niya. Siguradong darating na yun galing sa trabaho. Lingguhan kasi siya kung umuwi. Ha? Ibig niyo pong sabihin... Nay, nandito na ako. Ha? Tamang-tama. Andyan na pala ang anak ko. Hindi ka pa ba nakontento sa pambabastos sa akin? Kaya sinundan mo pa ako dito sa bahay namin? Makinig ka sa akin, Lisel. Hindi yan ang dahilan kung bakit ako nandito. Mahirap lang talaga kami, senyorito. At mayaman kayo. Pero hindi mo kami dapat bastusin at maliitin. Hindi dahil mahirap kami. Magagawa mo na lahat ang gusto mong gawin sa amin. Lisel, patawarin mo ako. Nabigla lang ako. Hindi, senyorito. Hindi ka nabigla sa ginawa mo. Talagang gawain mo na ang ganun. Lisel? Binalaan ako ni Ma'am. Natakot ako. Pero naglakas loob pa rin akong pagsilbihan kayo. Para sa nanay ko na may sakit. Para sa pamilya ko. Hindi ako pumayag sa gusto ng mama mo na umuwi ako tuwing hapon. Dahil dagdag pa ito sa gastusin ko. Bukod doon, mukhang mabait ka naman nung una. Pero nagkamali pala ako. Dahil totoo palang bastos ka. Bastos ka. For the very first time, Ate Emmy, ininsulto ako. Hindi ko hinahayaang iniinsulto ako, lalo na kung isang babae lang. Pero ng mga pagkakataong yun, hindi ako makakibo sa kinatatayuan ko. Marami pang masakit na sinabi sa akin si Lisel, pero para mapaikli ang kwento, ginawa ko ang lahat para mapatawad niya ako. Hindi lang yun, ginawa ko lahat para mahalin ako ni Lisel at hindi rin ako nabigo. Nung ikinasal kami, sobrang saya ng mama ko, lalo na dahil nakita niya ang pagbabago ko. Naging responsable ako nung pinakasalan ko si Lisel. At sama-sama na kaming nakikinig sa mga drama sa radyo dyan sa Pilipinas. Hanggang sa nagdesisyon si Mama na mag-migrate kami sa New Zealand dahil nakabili kami ng bee farm na minamanage namin ni Lisel. Gaya ng aking sinabi, natagpuan ng aking asawa ang YouTube channel na ito kamakailan at lubos ang kasiyahan niyang ipinaalam sa akin. Kaya ngayon,
Masaya kaming sama-samang nakikinig nila Mama sa tuwing mag-a-upload kayo ng bago nyong drama. Ito ang aking kwento at sana ay kapulutan din ng aral. Lubos na gumagalang, Anthony. Anthony, una sa lahat, gusto kong humingi ng pasensya. Ilang buwan na rin ang nakalipas bago namin nabuo ang kwento mo. Dahil gaya ng aming reply sa iyong email, may mga naunang dapat naming bigyang prioridad. Salamat din at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong kasaysayan. At sa hindi mo itinago o ikinaila ang kalokohan mo sa mga naging katulong ninyo. Pero sabi nga nila, makakahanap at makakahanap ka rin ng katapat mo. At eto nga si Lisel na siyang naging asawa mo at siya ring naging dahilan ng iyong pagbabago. Sana hindi mo na ulitin ang iyong pagkakamali para hindi mo na masira ang masayang pamilyang binuo mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man